Diretso lang po sa likod. Sure ba? Dito yung pala eh. Tara, countdown Robert. Mga bebe po, palit. Mga bebe, masandol. Malolos. Yan ang diamond. IQ resident. Yan yung motor. IQ resident siya mo. Sa Maria. Pati ako na yung ticket mo, man. Okay na yung ticket mo, ate. Kayo po, sila. Apat na jumbo jet.